Lilim talaga natin. Alright mga katupay, welcome back muli sa ating YouTube channel mga katupay. At siyempre nandito na naman ako at magpapasaya na naman sa ating mga kasamaan sa Tuda mga katupay. Ayan, ready na tayo? Ready na! 500 pesos pag nahula na. Pangalan na si Seria. Alright mga katupay, bago ang lahat, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe at click na button din at click all para maging updated ka na sa i-upload ko mga video mga katupay. Alright, ready na? Ready! Okay, makakahula lahat, basta hindi pa mahula ito ah. Pag nahulaan eh, isang stereo na ito eh. Okay, sino unang kalahok? Yan na. Ito. Siyempre mag-ula, ano ang pangalan mo? Besinti, boy. Okay, driver, sa driver, ano? Alright, ready na. Matay-sikan ka, kamay mo sa loma. Okay, 10 seconds. Okay, 10. Hawak mo na ba? Yan, hawak na. 10, 9, 8, 7. Luba. Butuhin mo kamay mo, butuhin mo. Kamay lang. Okay. Luba! Sayang, mali! Mali, sayang. Next. Sila yan, bay? Si Siria, Ang pangalan mo pala natin? CB Alvarez. Okay, si Balbares. Hindi na. Tinsikan na. Marami na kapila, okay? Sige. Okay. Yan, okay mo. Hawakan mo. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Ha? Yatos. Burutin mo kamay mo. Piatos. Mali pa rin. Hindi pinalasin natin. Pangatlo ka lang. Okay, ano pangalan mo kuya? Bunso. Alright, ready na. Tindigan. Tukog. Okay. Ayun na. Okay, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Ano hula? Richie. Mali pa rin. Okay, next. Sino? Magkasundan kayo ng pangalan ng mga Ano? Alright, pangalan pala, ma'am. Lalay Nunez. Don't forget TikTok po. Okay, alright, sila. Mukha po, oh. Okay, alright, dukot. Papalay, ha? Okay, alright, okay, dukot. Okay, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Surya yan. 2, 1. Nililip talaga natin. Ano? Chipi? Oh, yung mali pa rin natin. Okay, next. Ano pangalan siya? Milda. Nelda, okay, ready na. Okay, 10 seconds kamay ha. Okay. 10 seconds. Okay, okay, 500 pesos. 10, 9, 8, 7. Ha? Burutin mo kamay mo. Movie talaga. Mali pa rin natin. Magaling yan. Paano din na? Paula yun. Kala niyo pala. Griselda. Okay, ready na. Si Ma'am Griselda. Okay. Kaya din na ulaan. Okay, dukot. Mabait ka sa uli. Okay. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Ako hula. 1. Ulitin mo kamay. Dingdong. Mali pa rin natin. Ma'am. Next. Sino ba? Sino na sa inyo? Ito. Ito. Tapos ka na. Alam mo pala, ma'am. Alam mo pala, ma'am. Yes. Yes. Pasubscribe ko ha. Huwag mo pag-video. Gusto nyo na para palaki na yung review natin. Okay, dukot. 10 seconds, dukot. Okay, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nakabulat yung kamay mo. Ano na? 5. Ha? Corn chip. Mali pa rin. Okay, next. Okay lang na to. Ano? Okay. Pangalan mo pala, bro. Okay, driver ng UPTV to na. Alright, ready na. Makarami na. Okay, dukot. Saan ba ilalim? Sa ilalim. Yan. Then, hawak na. May laman ba to? Mayroon yan, isa. Ay, isa. Oo. Okay, 10, Oh, mayroon. 9, Sirya nga. 8, 7, 6, Sakay pa sa iyo. 5. Dito. Ano hula? Huwag mo natin na. Anong hula? Si Sirya.
Baka lang nagsisilip. Kuya, wala nagsisilip. Ano ba nagsisilip? 5, 4, 3, 2, ano pangalan? Ano? Langka. Langka, wala mali. Sayang, mali. Oh, ni Kuya, pangalan ni Kuya. Kuya Rene na. Nagsikas na, dokon ko lang kamay. Ano? Ahay po mo. Okay, Rene. Hawak mo na. Okay, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, Diba, Rene? Tagal na. 2, 1. Oh, bunutin mo kamay mo. Happy. Happy. Mali pa rin talaga. Mali pa rin. Yung mga tapos na, hindi na pwede uli. Oo, hindi na pwede uli kung tapos na. Hindi pa ako eh. O, hindi ka pa. O, sige. Ang pangalan pa na ni Kuya. Busi. Kuya Jose, ready na. Galingan mo, Kuya, para magka-500 tayo. Ano? Okay, ready. Ready. Kini, dukot. Sana. Okay, nandiyan sa lubo. Wala eh. Sige, nandiyan o. 10, 9, Hindi ba ano eh. 7. Anong hula mo, Kuya Rene? Busi. Ay, Jose. Kuya Jose. Ah, tawag doon. Bawang. Bawang. Uy, bawang. Uy, bawang. Oo. Hindi naman si Chiri yung buyo. Ah, hindi ba si Chiri Mali yun? pa rin, mali. Uy, bawang eh, Sige. mali. Mali, o, next. Yung hindi pa nakahula. Yung hindi pa nakahula. Pangalan mo pala, Kuya? Junil. Ha? Junil. Junil. Driver ng Barangay Central Tuda, no? Ay, Barangay UP ba? Barangay Central Tuda. UP TV Tuda. Okay, alright. Oh, ready na. Tinsikan na. Okay, dukot. Ding dong. Dukot. Sinabi. 10, Sinabi na. 9. Tatos. Ha? Tatos. Tatos? Yatos. Tatos. Tatos. O, bunutin mo kamay mo. Bunutin mo. Kamay lang. Ano bunutin yung ano? Tatos? Mali pa rin. Kuya, mali pa rin. Sayang, mali. Mali, o, next. Mayroon na, o. Wala na. Last na. Last ka na. Ilalabas ko na to. O, mayroon pa. Mayroon pa isa. Okay. Sige. Pangalan mo pala, Kuya. 500 pesos. Dodong. Dodong. Okay. Driver ng UP Tuda. Tuda. Okay. Right. Mula na lang. Tangat. Okay. 10, 9. Alibaba. Alibaba. Bulutin mo kamay mo. Kamay lang. Alibaba. Mali pa rin. Sayang. Okay. Ito panghuli. Panghuli na to. Yan. Ano mo pala, Kuya? Kain ng kanin na eh. Lit. Okay, Lizik. Driver pa rin ng ano, no? PTV ko na. Okay, nakatupit na. Natapos ka na tagumpay na, do? Okay, ready na. Okay, dukot na para ano. Chichikan. Dito. Okay. Lalabas ko na to. Panghuli, 10, 9. Tama man mali, lalabas ko na. Anong hula mo? Ay, bunot mo kami. Ilabas mo na. Anong hula mo? Coco Crunch. Coco Crunch daw, ha? Oh. Lalabas ko na daw. Tama ba mali, ha? Ay, labas ko na. Ay! Kiri! Mali! Kiri! Kiri! Wala na 500. Walang nakahula mga katupay. Sayang, ang dami nyo, no? Pero wala nakahula mga katupay. Kiri siya mga katupay. Alright, Kiri, ha? Mali yung nakahula nyo. Karaniwan na sa tindahan. Yan, Kiri! Dapat pala. Alright mga katupay, wala pa rin nakakahula mga katupay. At siyempre, sana masaya ba kayo? Pag-subscribe na din sa YouTube channel, Christopher Gonzales. Ano, para pag dumami na, parami rin yung kapatid natin. Alright mga katupay, hanggang dito na lang mga katupay. At siyempre, bago tayo magkatapos, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel, please subscribe at click the button bell at click all para maging updated ka na sa i-upload ko mga video mga katupay. Bye-bye sa inyo! Walang pinalas! Next time! Alright! Bye-bye mga katupay!